on the right, on the left side, nandiyan yung Manila City Hall. So, on the right side, ang Luneta Park. Tara na, mag-road tayo. Ito yung pambansang museo, National Museum. So, ayun ang Luneta Park. So, kung pupuntahan ng National Museum, so ito ang kanyang main entrance. Dito ka dadaan. Maraming pasyalan sa Manila, sa Philippines. Kailangan mo lang talagang alamin kung makakasaan. Abot kamay lang. Ito lang. Pandemya, ito ay open. Kaso it's pandemic, kaya sarado ang main entrance o pinag-umpisa na Rizal Park. So ito yung Rizal Park. Okay? So nandun naman sa left side ang Manila University kung saan nag-aaral kami at nagtapos ng kolehiyo. Ito ay Alaw. Yes, dito kami nakaupo para maghintay ng jeep sasakyan going home nung araw. Ito yung National Museum and Natural History. So on the next sa street kung saan dito naman natin makikita ang National Library. National Library of the Philippines. Malaki siya. Gusto mo mag-research, umiram ng libro, so just drop in